Welcome back to my channel, and for today's video, gagawa po tayo ng mango jelly sago. Ayan. Gagawa po tayo ng desserts. Meron po ako ditong niluto na mango flavor ng gelatin, and nislice ko na po siya ng pa-cube. Ayan, pa-cube po siya. And siyempre, yung ating sago, eto, niluto ko na po yung ating sago kanina, ha. So, kailangan ko muna po siyang basain dahil nagdikit-dikit. Wait. Lagyan ko muna siya ng gatas para maghiwa-hiwalay siya. Para paghalo natin mamaya, hindi na siya buo-buo at hindi madurog yung ating jelly. Niluto ko na siya kanina, guys. Di ko na pinakita sa inyo kasi ilalaga lang naman to hanggang sa lumambot. So, tayo na lang po yung magtansya ng oras hanggang sa maluto yung ating sago. Nagbuo-buo siya, guys. Yung ating tapioca ay masyadong malagkit. Nagbuo-buo siya. Ayan. Pati yung ating jelly ace po, kanina, yung gelatin natin is, hindi ko na rin pinakita sa inyong pagluto. Dahil, yun naman alam na natin kung paano lutuin yung jelly. And flavor lang po siya ng mango yung ginamit natin. And nag-add lang po ako ng blender na mango fruits para lasang-lasang mango yung ating jelly. Ayan. Ilagay na po natin dito. And, syempre, yung ating mango fruits. Nalagay na rin po natin yung ating evaporada. Ayan. Gawa po ako ng desserts para dito sa bahay. Kahit walang occasion. Dahil napakasimple lang naman po niya. Kaysa bumili ng milk tea ang ating mga anak. Ang milk tea po kasi masyadong matamis. And hindi po kami dito nabili ng milk tea. Siguro yung mga fruit shake, yun. Nabili ako paminsan-minsan ng mga fruit shake. At least yun is purong fruits. Pag wala akong time mag-blender. And ito po, nilagay ko na po itong ating kondensada. Magpapatamis sa ating jelly. Ayan. So, ano dun ka dire? Yan lang. Meron na tayong mai-enjoy na dessert. Ayan. Lilipat ko lang po siya sa ating plastic bottle. Eto, guys. Ito yung isa sa ating Lazada haul last time. And mapapakinabangan ko siya.
Ito, paglalagyan natin siya ngayon ng ating jelly sago mango. Oh, ito sa akin. Excited yung ating ano. Narinig niyo yung anak ko, guys. Excited palagyan yung kanyang tumbler. Kaya maingay. Not easy. Ayan guys, nakagawa po tayo ng 5 bottle
5 bottle. And 2 po dito sa lagayan ng milk tea. Ayan. Nakagawa po tayong 2 nito. Ayan, tinira na ng bata ang isa. And, eto guys. Sarap niya guys. Hindi siya masyadong matamis. And, talagang swak na swak sa mga bata. Ayan guys. Thank you guys. Thank you for watching. Thank you guys for watching. Maraming salamat.